Good day, class. This is Sir Emilio Titara Jr. and welcome to the day 35 of our math class. Today's learning objective is to describe and find the rational zeros or roots of polynomial equations of degree 2. So, first, let's talk about the steps in finding the roots of polynomial equations. First, write the equation in general form. As you can see here, yung ating general form ay dapat mula sa pinakamataas na exponent, pababa ng pababa. Kaya minus 1, minus 2, and hanggang mag 1 na lang ang exponent plus constant. And of course, equal to 0. Kaya nga po equation eh. Next, number 2, determine the degree of polynomial which tells us the number of root it has. So, ito po ay um, fundamental algebra theorem kung saan sinasabi na kung ilan yung ating degree, ganun din kadami ang ating roots. And for number 3, list down all possible rational roots using the rational roots theorem na inaral natin sa ating nakaraang lesson. Number 4, we can use synthetic division, long division, or factor theorem to determine the roots of the polynomial equations. Number 5, if the polynomial is in factored form, use the zero product rule. So, para ma-simplify or sabi sa number 4, pwede tayong gumamit ng tatlong method para malaman natin kung yung ating factor ba or yung ating root na hinahanap is correct. And sa number 5, nga pala, pag sinabi nating roots, another term siya for zeros. Kaya siya tinawag na zeros kasi ito yung value ng x or ng ating variable na kapag sinubstitute mo sa equation, magiging equal sa 0. So, kaya hindi lang roots ang tawag sa kanya, zeros din. And sa number 5 naman, may tinatawag tayong zero product rule kung saan sinasabi na if A and B, if A times B is equal to 0, then either A is equal to 0 or B is equal to 0 or both. Anong ibig sabihin nito? A product of factors is 0 if and only if one or more of the factors is 0. So, kapag nag-multiply ka ng dalawang integer, pwedeng isa sa kanila or pareho sila ang equal to 0. Halimbawa, 0 times 8 equal yan sa 0, di ba? Kaya nag-equal sa 0 kasi yung isa sa kanila ay 0. Pwede namang 6 times 0 is equal to 0. This time, yung pangalawa naman yung 0. Kaya nag-equal sa 0. Or pwede naman ding 0 times 0 equal to 0. Bakit kailangan natin itong pag-usapan? Malalaman natin yan. So, let's proceed to our first example. Find the rational roots of x squared plus 5x minus 6 is equal to 0. Ngayon ang pag-aaralan natin ay may exponent na 2 lamang. Sa mga susunod nating lesson, mas malaki na yung pag-uusapan natin. Pero mag-exercise muna tayo gamit ang mabababang exponent. So, kung 2 ang exponent niya, ilan ang roots ng ating equation? 2. Very good. Dahil 2 ang exponent, 2 din ang rational roots. So, dito, gamitin natin yung rational root theorem natin. Naka-standard form na siya, pababa na yung exponent, and alam na natin na dalawa yung kanyang roots. Ngayon, punta tayo sa ating rational root theorem. Identify natin yung P, identify din natin yung Q. At ang P natin ay, ito po, yung constant. So, regardless of the sign, gagawin natin positive, negative 6. At ang Q naman natin is, nag-i-spike. Ang Q naman natin ay, ito po, yung leading coefficient. Since walang nakasulat dyan na number, ibig sabihin, 1 ang kanyang coefficient. So, positive, negative 1. Gagawin natin P over Q is equal to positive or negative 6 over 1, positive, negative 1, which is equal to, dahil isa lang naman yung ating Q sa baba, i-diretso na pwede na natin siyang i-diretso i-divide, which will be equal to positive or negative 6. So, ibig sabihin, ang pwede natin maging factors, or ano-ano ba yung naiisip nating factors ng positive, negative 6? Na kapag
pag sinabi nating factors, ito yung mga numbers na kapag dinivide mo ng 6, equal sa whole number. So, very good. Pwede ang 1, pwede ang 2, pwede ang 3, pwede ang 4, hindi pwede ang 4, hindi rin pwede ang 5, pero pwede din ang 6. So, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, ilang number yung nakakita natin dyan? 4. Pero sa totoo lang, ang ating pagpipilian or meron tayong 8 sa listahan ng ating rational roots, posibleng maging rational roots, 8 po yan. Isang positive, isang negative 1, positive, negative 2, so counted as 2 yan. Ganon din yung positive, negative 3, and positive, negative 6. So, ang next step natin dyan, pwede tayong gumamit ng synthetic division, long division, and factor theorem para ma-check natin kung ano ba yung factors ng ating, kung factor ba talaga yung ating mga etong nasa listahan natin ng x squared minus 5x plus 6. So, ano ba yung ma-advise kong method? So, dahil ang long division is basically long, pwede natin siyang gamitin pero hindi siya yung pinakamabilis sa paraan. Factor theorem, pwede tayong mamili between factor theorem and what do you call this? Synthetic division. So ngayon, ang gamitin natin synthetic division, x squared, isulat natin yung left side ng ating equation dito kasi yun lang muna yung kailangan natin. Minus 6. So, kopyahin natin yung mga coefficients pati yung constant. So, 1, 5, and negative 6. So, pasensyahan nyo na pag may nakikita kayong spikes. Hindi ko alam kung paano nangyayari yan. Anyway, dapat maging careful tayo sa sign ha. Kung ano yung sign dito, yun dapat yung mag-reflect sa ating synthetic division. So, para malaman natin or kuha tayo ng isa sa 8 to. For example, gamit tayo ng positive 1 para safe or start tayo sa pinakamababa. So, paano ba mag-synthetic division? Ibababa natin yung 1. 1 times positive 1 is 1. 5 plus 1 is 6. 6 times positive 1 is positive 6. And we know that negative 6 plus positive 6 is equal to 0. So, etong last digit natin dito, ito yung ating remainder. Dahil 0 ang remainder, ibig sabihin, positive 1 is a root. Again, bakit may negative dyan? Six, 0. Positive 1 is a root. Ibig sabihin, ang positive 1 ay isang root. Then, ano pa ba? Etong ating quotient dito ay magiging, dahil ito yung ating naging quotient, 1 tsaka 6, kapag ginawa natin tong binomial, magiging x plus 6 yan. Bakit x, hindi x squared? Kasi po, di ba, magma-minus 1 tayo sa pinakamataas exponent. So, x raised to 1 na lang to, plus 6. So, ibig sabihin, dito, alam na natin na root ang ating positive 1. Ibig sabihin, isa sa factors ay x minus 1. Sir, akala ko ba plus 1 or positive 1 yung ating root? Bakit pagdating dito, negative 1 yung factor? Kasi po, di ba, ang format ng ating factors ay x minus c. So, kung anumang value ng c mo, gagawin mong negative siya. So, dito, kung positive siya, gagawin mong negative. Kung negative siya, gagawin mong negative. At ang negative ng negative ay positive. So, ito yung unang factor. Ito naman yung pangalawang factor. X plus 6 equal to 0. So, ibig sabihin, kapag minultiply mo itong dalawang binomial natin, babalik ka dito sa original
equation natin at sa original equation natin, ayun, ito yung dalawang factors at x plus 1 yung isang root. Kung x plus 1 ang root at ang factor ay x minus 1, at kung yung pangalawang factor naman ay x plus 6, ano naman yung second root? Okay, the second root is negative 6 is a root. Bakit negative 6? Negative 6, sir, plus nga yan. Kasi po, again, ito yung ating formats, x minus c. So, dahil positive yan, malamang sa malamang, kukunin natin yung kanyang, gagawin natin negative yung kanyang value ng c. So, maging negative 6. So, namang negative 1, pag ninegate mo yan, magiging positive 1. So, ang dalawang roots natin ay plus 1 or positive 1 and negative 1. Pwede tayong gumamit ng rational root theorem para i-check kung tama ba ang ating ginawa. Pwede nating i-substitute ang ating positive 1 at negative 6 sa ating equation para ma-check natin kung tama ba yung pinagagawa natin. So, una, ito muna. Gawin natin positive 1. Positive 1 raised to 2 plus 5 times positive 1, pasensya na ulit sa mga sungay na yan, equal to 0. So, 1 raised to 2 is equal to 1. Plus, 5 times 1 is 5. Minus 6, is it equal to 0? So, i-check pa natin, di pa natin sure. Ngayon, 1 plus 5 minus 6 is, or 1 plus 5 is 6, minus 6, 0. So, 0 is equal to 0. Check, dahil match sila, nag-equal yung left and right side ng ating equation, ibig sabihin, totoo ang chismis na ang positive 1 ay isang root. Ngayon, i-check naman natin kung ang negative 6 ay isang root din. I-substitute natin siya sa ating equation. So, kokopyahin lang natin, pero papalitan natin yung x ng negative 6. So, magiging negative 6, ay may minus 6 pa pala to ha. Check natin na kapag sinubstitute ba natin ang negative 6, magiging equal kaya sa 0? Ngayon, what is 6 raised to 6? 6 or negative 6 raised to 6 is equal to, ito, negative 6 raised to 2, negative 6 raised to 2 or negative 6 times negative 6 is positive 36. Ito naman, 5 times negative 6 is negative what? Negative 30. So, minus 30. And copy natin yung minus 6. Is it equal to 0? So, 36 minus 30 is 6 na lang. Minus 6 is 0. So, ibig sabihin, nag-match. Ibig sabihin, ang ating totoo din ang chismis na negative 6 is a root. So, pagpasensyahan na natin yung spike sa ating yung mga sungay ng ating equations. Anyway, punta tayo sa example number 2. We have here 2x raised to 2 minus 4x minus 16. On this part, ang gagawin natin, ang una natin gagawin, i-check kung nasa general form na siya. So, as we can see, nasa general form na siya dahil yung exponent ay in places. Next, pwede natin, sabi dun sa step number 2 natin, list natin yung possible roots. Pero bago tayo mag-list ng possible roots, pasimplehin muna natin to. Tignan natin yung coefficients. Meron tayong 2, 4, and 16. Anong mapapansin natin sa mga number na to? Kasi yung ating equation, kung pwede natin pasimplehin, pwede natin pasimplehin. So, ang ating equation is divisible by 2. So, yung 2x squared, kapag dinivide mo yan sa 2, ang matitira na lang x squared. Negative 4x divided by 2, matitira na lang ay 2x. And negative 16 divided by 2, matitira na lang ay 8, which is equal to 0. So, ito na yung bagong equation natin. Diyan na tayo titingin. So, from that, itabi muna natin si 2. Mamaya, ibabalik natin to kapag naka-factored form na.
So, first, ilista natin yung nasa x squared minus 2x minus 8. Ito na yung titignan natin. Then, ilista natin yung p at q. Ang p natin ay positive, negative 8. Ang q naman natin ay positive, negative 1. Na kapag tinivide natin or kinuha natin ang ratio, magiging positive, negative 8 over positive, negative 1. Pwede na natin, dahil isa lang naman yung ating q, pwede natin yung idiretso. Pwede maging 8 divided by 1, which is positive, negative 8. At ano ba ang factors ng 8? Ang factors ng 8 ay positive, negative 1, positive, negative 2, positive, negative 3, positive, negative 4. Sorry, bawal pala ang 3. Nag-enjoy si Sir sa pagsusulat. So, again, bawal ang 3 dahil hindi divisible by 3 ang 8. So, diretso tayo sa 4. And ang 5, pwede ba? Nope. 6, nope. 7, no. At ang 8, pwede. Positive, negative 8. So, ano nang sunod natin gagawin dito? Meron tayong 8 posibleng paggamitan or pwedeng maging factors ng x ng ating x squared minus 2x minus 8. So, gagamit tayo ng synthetic division. From this one, kopyahin natin yung kanilang coefficients. Nagsusungay na naman. Then, magsimula tayo sa positive 1. Pwede tayong gumamit ng ibang number, pero dun muna tayo sa mababa, papunta sa pinakamataas. So, bring down 1. 1 times 1 is 1. So, then, add natin negative 2 times 1 is negative 1. 1 times negative 1 times positive 1 is negative 1. And negative 9 kapag inad mo. Ito yung ating remainder. Hindi siya equal sa 0. Ang remainder natin ay hindi equal sa 0. Ibig sabihin, ang positive 1 ay hindi root. So, kung hindi siya root, edi mag-try na lang tayo ng iba. So, dito, itong mga susunod natin gagawin, nagsimula tayo sa pinakamababa. Check natin yung iba. Try naman natin negative 1. So, baba natin yung 1. Kapag ang gagawin natin, isa-isa natin itatry ito hanggang makakuha tayo ng tamang sagot natin. So, 1 times negative 1 is negative 1. Negative 2 plus negative 1 is negative 3. Negative 3 times negative 1 is positive 3. So, kapag inad natin yan, negative 5 ang sagot. Yan po ang remainder natin at hindi siya equal sa 0. Again, not equal sa 0 ang ating remainder. Dahil hindi siya equal sa 0, ibig sabihin ng negative 1, hindi rin siya root. Ngayon, copy ulit natin yung ating coefficients. Then, try naman natin ang positive 2. So, positive 2, bring down 1. 1 times 2 is positive 2. Then, 0, kapag inad natin yan, 0 times 2 is 0. Negative 8, yan pa rin ang ating remainder. Hindi pa rin siya equal sa 0. Then, hindi natin factor ang positive 2. So, dito ang ginagawa natin again, nagtatry lang tayo ng nagtatry hanggang makuha natin yung tamang sagot. How about negative 2? Try natin, baka naman this time, tumama na tayo. So, 1, negative 2, negative 8. So, positive 1 times negative 2 is negative 2. Negative 2 plus negative 2 is negative 4. Negative 4 times negative 2 is magiging positive 8. And positive 8 plus negative 8 is equal to 0. Yan ang remainder natin. Dahil nag-equal siya sa 0, ang ating remainder ay naging equal sa 0. Ibig sabihin, ang negative 2 is a root. Then, ang other factor or ang ating quotient ay ito, x minus 4. Then, yung other one naman is dahil negative 2 ito, magiging x
plus 2. Then, wag natin kalimutan ang ating positive 2. So, dito natin siya isulat. Itatama natin siya. So, dahil meron tayong dalawang x, ipasok natin nga pala yung zero product rule. So, ibig sabihin, kaya nag-equal sa 0 to, di ba nakamultiply yung 2 sa x minus 4, tsaka x plus 2. Tapos nag-equal sa 0. So, ibig sabihin, isa sa mga x na to ay equal sa 0 or pwedeng both ay equal sa 0. So, assume natin na equal sa 0 yung etong dalawa. Yung value ng x dito, tsaka ito. So, dahil equal sa 0, magiging x minus 4 is equal to 0. Paghihiwalayin lang natin. Then, x plus 2 is equal to 0. X plus 2 yan. Forgive my sulat. X plus 2. So, gagamit tayo ng addition property of equality. Mag-add tayo ng kanilang additive inverse. Additive inverse ng negative 4 ay positive 4. So, mag-add tayo both side. Ang matitira na lang ay x plus ay equal sa 4. At ang other one naman, additive inverse ng positive 2 is negative 2. So, sa kaliwa, matitira is negative 2. So, ang roots natin ay positive 4 and negative 2 are the roots. So, yan po. Pwede na tayong hindi gumamit ng factor theorem para para i-check to. Kanina gumamit tayo ng factor theorem para ma-check. Pero since alam naman natin na mag-match din sila eventually, hindi na tayo gagamit ng factor theorem. So, again, positive 4 and negative 2 ang ating roots. How about for our example number 3? Meron tayong 3x squared plus 5x minus 2. So, dito, ang gagawin natin ay hindi natin pwede tayong gumamit ng factoring nga pala, pero medyo mas mahaba yun. Pwede din tayong gumamit ng what do you call this? Synthetic division. Pero dito, meron tayong 3, 5, and negative 2. Merong dalawang odd number, merong isang even number, and wala silang common factor. So, hindi natin to masisimplify katulad ng ginawa natin sa number 2. Pero anong pwedeng gawin natin dito? Diretso tayo sa P and Q. Identify natin yung P at identify natin yung Q. So, ang P natin is positive negative 2. Ang Q naman natin is positive negative 3. So, kunin natin yung kanilang ratio. Magiging positive negative 2 over positive negative. Sorry, bakit yan? Positive negative 3. Etong dalawang to, hindi naman 1 yung ating denominator. So, hindi natin sila i-divide agad-agad. Gagawin natin, isulat natin yung factors ng 2. Ano na ba factors ng 2? Positive negative 1, positive negative 2. Then, ano na ba ng 3? Positive negative 1, positive negative 3. So, ang gagawin natin, itong nasa taas, ipapartner natin sa 1. Then, after that, ipapartner naman natin sa 3. So, paano po iyon? So, una, 1 divided by 1 is positive negative 1. Next, 2 divided by 1 is positive negative 2. Dahil tapos na tayo dito ang i-partner sa 1, punta naman tayo dito sa positive negative 3. 1 divided by 3 is positive negative 1/3. Then, 2 divided by 3 is positive negative 2/3. So, ito po yung listahan ng ating possible rational roots. So, ibig sabihin, kapag nag-synthetic division tayo, pwede tayong gumamit sa ilan ang listahan ng rational roots natin dyan. Okay, meron din tayong 8 for this number or for this problem. So, punta muna tayo sa positive negative 1. Try natin. So, ang ating equation ay 3x plus 5x minus 2. Ito muna yung kopyahin natin. Then, 3x squared pala yan. Then, copy natin yung kanilang coefficient. So, 3, 5, and negative 2. Again, let's be careful with the sign.
Then, magsimula tayo sa positive 1. Hindi natin sure kung tama yung positive 1, pero itatry natin, ha? Then, after that, ayan, positive 1. Then, after that, kung tama, edi maganda kasi nakuha natin agad yung tamang sagot. Kung mali, magta-try tayo ng iba. So, 3, just bring down 3, then 3 times 1 is 3 times 1 is 3. 5 plus 3, 8. 8 times 1, 8. And negative 2 plus 8 is positive 6. Yan ang ating remainder and it is not equal sa 0. Dapat mag-equal sa 0. So, ibig sabihin si positive 1 ay hindi root. Pwede naman tayo pumunta na sa negative 1. Pero ngayon pa lang sinasabi ko, hindi na siya, ang ating negative 1 ay hindi root. Para mapabilis tayo. Next, punta tayo sa negative. How about negative 2? I-try natin ang negative 2. Again, ang negative 1, pwede natin gamitin yung negative 1, pero dahil alam ko naman na yung tamang sagot, diretso tayo dito sa negative 2. So, copy natin yung coefficients, 3, 5, and negative 2. So, bring down 3. 3 times negative 2 is negative 6. Negative 6 times or plus positive 6, 5 plus negative 6 is negative 1. And negative 1 times negative 2 is positive 2. And negative 2 plus positive 2 is 0. Ang ratio ang ating remainder is equal to 0 dahil ang remainder natin is equal to 0. Ibig sabihin, ang ating, what do you call this? Ang ating unang root is negative 2. Then, ang factors ng, ayan, sulat natin. Ang factors neto ng 3x squared plus 5x minus 2 ay magiging, ang natira dito is 3 minus 1. So, magiging 3x minus 1 times, meron na namang sungay. Times x plus 2. Since minus to, gagawin natin, ang format natin is x minus c. So, itong negative, gagawin natin negative. Inenegate natin yung negative, kaya magiging positive 2, which will be equal to 0. So, again, kapag multiply mo ang 3, or kapag factor out mo ang 3x squared plus 5x minus 2 equal to 0, ito yung lalabas. Ngayon, dahil kapag multiply mo sila equal sa 0, ibig sabihin, ang 3x minus 1 ay equal sa 0. Ganon din ang x plus 2 equal to 0. Hanapin natin yung root. Alam na natin na yung negative 2 ay isang root. So, negative 2 ay isa sa root. Hanapin naman natin yung pangalawang root. So, magiging, una, gamit tayo ng addition property of equality. Ibig sabihin, mag-a-add tayo ng kabaliktaran or additive inverse ng negative 1, which is positive 1. Kaya magiging 3x equal to 1. Kasi mag-a-add ka ng plus 1 dito, kaya magiging 0 yan. Dito naman, magpa-plus 1 ka din. So, positive 1 ang matitira. Next, x lang yung nahanap natin, pero meron tayong 3 na nakamultiply sa x. So, magiging mag-divide tayo. Division property of equality naman yung sunod natin. PE. So, magdi-divide tayo both side. Cross out na natin yung 3 dahil 1 na lang yan. Or x na lang matitira. Then, ang pangalawang root natin is 1/3. So, in short, 1/3 and negative 2 are the roots. So, ito po ang final answer natin dito. Yan. I hope you learned something today. Kung meron kayong katanungan,
please feel free to chat me on our group chat or chat me on my teacher account during sa ating school hours. That would be all for today. Goodbye, class.